Sa mga bulubunduking probinsya ng Pangasinan ay matatagpuan ang isa sa mga dinarayo lalo na ngayong summer. Welcome to Maliko, Pangasinan. Sa nakakalula nitong taas, matatarik nitong bangin at nakakapanginig na lamig ng hangin. Isa lamang yan sa mga dahilan kung ba't tinawag itong Little Baguio of Pangasinan. Viewpoint, Little Baguio. Ang Salaksak Pass o mas kilala bilang Maliko ay nahati o nauugnay sa dalawang bayan. Ito ang bayan ng San Nicolas, Pangasinan at bayan ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Mga kasama natin sa vlog papuntang Maliko si Mamomoto, Benny Moto Vlog. Siyempre si Biyahe ni Jordan. Yo, tapos si Raider Prince. Yan, naka-rider siya. Tapos isa natin guys. Time check tayo guys, 6:59 na ng umaga at nag-stop over muna tayo dito sa may 7-Eleven around Tayug, Pangasinan. And bago kami makyat ng Maliko, bibili muna kami ng mga kailangan, mga tubig, snacks, ganon. So yun guys, palis na kami ng 7-Eleven at diretso na kami sa may Maliko, sa may San Nicolas. Kita-kits tayo doon sa mga followers natin o subscribers natin na dadatnan natin doon. Bali ito na yung pinaka-bridge guys ng papasok ng Maliko at ang tulay na to. Ito yung magiging palatandaan nyo na nasa may paanan na kayo ng bundok. Napahinto ako saglit guys kasi napansin ko sobrang ano talaga dito, sobrang alam mo yun, napaka presko ng hangin, tapos ganito, ang daming puno kaya halos lahat ng dadaanan natin puro lilim. Ang kagandahan niya, tapos syempre yung klima malamig. Hindi naman ito yung unang akit natin dito guys, pero alam ko nasa pangatlo na ngayon, third attempt na natin to na umakyat dito sa Maliko. Pero hindi naman siya nakakasabang puntahan kasi nature yung makikita mo. Kung mahilig ka sa nature, magkakasundo kayo ng lugar dito. Kasi kabila kasi dito na overlooking view na makikita nyo, nature talaga, saka napakaganda. Front din pala sa landslide dito guys, oh. Saka yung kabilang side natin dito, mukhang bibigay na yung harang niya. Guupisa nang mag landslide yung gilid ng bundok na to, kaya ito nilagyan nila ng harang. Tapos ito sa part na to guys, makikita mo yung overlooking view ng Maliko, San Nicolas, Pangasinan. Ganda oh. Hindi ko lang alam kung kita sa camera kasi tinatamaan siya ng sikat ng araw. Ito sa inyo guys to. Gano'ng kaganda dito sa may Maliko. Kaya pala guys, ang Maliko sa Pangasinan, parang ano siya maraming liko, parang ganon, Maliko in Pangasinan words ha. Ayan, dito tayo. Ang taas naman pala na ito oh. Kung nalaglag ka dito, kung nalaglag tayo dito, diretso tayo doon sa pinakababa. Wala nang ibang sasalo kundi kundi bato. Grabe yung taas. Ayan guys, oh, nakakalula. Hindi pa man din ako sanay sa mga mga gantong katataas na Grabe ano, ganda oh. Overlooking view ng Maliko. Ganda dito. Da tayo. Sarap sana paliparan ng drone kaso doon na lang tayo magpapalipat. Isa lang kasi yung dala natin battery. Mamalubat. So may nalalaglag na rito, mga lalaki pa to. Galing doon sa taas. Landslide. Ganda guys oh. Solid. Ganda naman dito. Solid. Ganda.
Ganda naman dito. Ito na ba yung view deck? Palipat tayo rito. Palipat tayo. Palipat tayo. Ano masabi nyo sa view dito? Mamamoto. Ganda ba? Parang Chocolate Hills guys, oh. Ganda, oh. Kuha natin ang drone yan. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. Ingat kayo guys sa mga madadaanan yung mga gantong klaseng gumuguhong bundok, kasi once na umulan kasi gumuguho to kasi wala siyang kinakapit ang mga ugat ng mga puno, kaya madalas nagkaka-landslide. Nandun na sila, nauna na. Kasi hindi sila sanay ng mabagal. Saan na bumaba ang king? Slide lang nito guys, oh. Napakadelikado nito, lalo na pagka ngayong paparating na tagulan. Sigurado maraming mga guguho dyan. Huwag naman sana. Laki ng bato na to guys, oh. Kaso pumangit yung imahe niya kasi dami nilang sinulat na kung ano-ano. Lumalamig na guys, iba na yung klema niya pag nandito ka na sa malapit sa view deck. And hopefully hindi mahangin dito na gaano para makapagpalipad din tayo ng drone. Kasi last time na pumunta kami rito, sobrang lakas ng hangin. Ang ending, hindi kami nakapagpalipad ng drone, which is yun yung isa sa mga purpose namin kung ba't pumunta kami dito. Pero ganun pa man, in-enjoy lang namin yung view. And ayun, kahit pa paano, masaya pa rin kami. Kaya pag pupunta ka rito, kailangan mo lang enjoy yung view. Kailangan mo nang kalimutan lahat ng problema. Pag nandito ka, dapat uuwi ka ng masaya. Pupunta ka rito nang may problema, uuwi ka ng masaya. Ganun lang naman yun, eh. At na may mga turista na nandito, oh. For sure, mga malalayong lugar pa to guys. Diba? Ito yung magiging ambience natin, both side ng paligid natin. Napakaganda. Amen. Ganda, no? Ganda dito. Sama ko na close yata itong parang bahay na to, or restaurant ba yan? Update ko lang kayo guys. Ito yung view deck before, nung di pa nag-close to. Pero sa ngayon kasi, yung sikat na kainan na to, kung saan humihinto yung mga riders o motorista, na nag-close siya. Ewan ko lang kung anong dahilan or bakit. Pero ayan, ang Maliko Viewpoint, ito may nakalagay dito, oh. Ang Maliko Viewpoint A3 ay lumipat 500 meters away, Upper American Tank. So dito siya banda, no? So ito close na to guys. Ito yung view deck dati kung saan humihinto yung marami sa mga turista na dumadaan dito upang magpa-picture. Ito pa yung mismong signage. Dito pa yung signage niya guys, oh. Ito yung pagdadaan ka ng madaling araw or gabi, napakakapal ng foggy. And welcome to San Nicolas, Pangasinan, Maliko Viewpoint, Little Baguio. So ito yung pinaka view deck niya guys. Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Saan po kayo galing? La Union. Dito ano? Sa may papuntang Baguio. Ingat kayo, pauwi na kayo niyan. Paket pa lang. Ingat, ingat. Ano? Papaitan na dito. So 8:51 na guys, mag-almusal muna tayo kasi nga breakfast ride yung pinuntahan namin dito. So meron sila dito, papaitan ba to? Papaitan, tapos ito, paksiw na bangos. Ito na yung bagong kantin nyo. Wala na doon, di ba? Wala. So nagsara na din yun guys, yung sa dati. Ito na ngayon, bagong bukas. Wow, ano to? Nilaga? Nilagang baka. Native na mga baboy. Tapos adobo. Ano ba to? Pork adobo. Pork adobo. Native din na baboy. Sarap nito. Ano mo? Walang dinagdagan ngayon. Sayang, o yan, no? Yung isang ano namin eh. Specialty, dinagdagan. So specialty pala nila guys. Dinagdagan. Kaso sa ngayon, wala sila. Pero may sabaw naman na papaitan, kaya may free naman to. May free sabaw naman na papaitan guys. Ito yung ambience natin dito. Yan, ganda diba? May mga stickers din sila dito guys sa Maligo. Stickers ba to? Ay, ano ba to? Sa mga souvenirs. Tapos meron din si stickers, ganun. Buka tayo mamaya. Ito yung nilalagay sa... Sa ref. Hindi. Sa ref to, no ate? Sa visor ng ano, sa motor. Ayan, kuha tayo mamaya niyan. Hindi, bibili pala tayo mamaya. Para may souvenirs tayo. Tayo may kape rin din. Libre ba yung kape ate? Yes sir. Libre to? Legit? Itong barako. Oh, libre daw pala yung kape guys, oh. Di ba? Libre, ate. Barako. Yung barako. Pwede tikman yung barako, te. Ako sa bubok. Let's go! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna... Ayun guys, time check tayo. 9:58 na ng umaga pero napakainit na dito. Well, naghahalo yung lamig saka mainit na klima. And dito ko na rin tapusin yung vlog guys. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Kasama pa rin natin sila Biyahe ni Jordan at ibang member natin. Oh, ang ganda pala sa Maliko. Maliko yung daan. Sunod natin guys. Ano pa straight? Oo. Susunod nating target, straight naman. Wag naman sa Maliko. So ayun, thank you. And sana patuloy nyo pa rin supportahan si JTV. And ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. God bless lagi. RS and Vizio. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again.